Isang matandang babae, masungit ang mukha at nakasuot ng lumang damit ang sumilip. "Anong kailangan mo at ba't ka kumakatok sa ganitong oras?" tanong nito. "May hinatid po akong babae," ang sabi niya. "Dito siya nakatira, pero bigla po siyang nawala sa kotse ko, suot po niya ang jacket ko." Umirap ang matanda. "Anong babae?" "Wala akong kasamang tao rito, 5 taon na akong nag-iisa." Nagpumilit si Mike na magpaliwanag. Sabi niya po Rowena ang pangalan niya. Nanlaki ang mata ng matanda. "Rowena ang pangalan ng apo ko. Pero matagal na siyang patay." Hindi makapaniwala si Mike. "Nagbibiro po ba kayo? Kasama ko po siya kanina, suot niya ang jacket ko, wag niyo naman po akong takutin. Kung ayaw mong maniwala, sumama ka sa likod ng bahay, ipapakita ko sa iyo ang puntod ni Rowena." Sumama si Mike kahit nanginginig na ang katawan. Pagdating sa likod, itinuro ng matanda ang isang puntod, may pangalan, Rowena, 2002 to 2020. Sa ibabaw nito, nandoon ang jacket ni Mike. "Ayan po, jacket ko yan," bulong ni Mike nanginginig sa gulat. Biglang napaiyak ang matanda. Habang lumuluha, sinabi niya, 5 taon na ang nakalipas nang manyari ang trahedya. Ginahasa ang apo kong si Rowena ng 5 lalaki sa tabing ilog at nilunod nila ang aking apo. Hindi marunong lumangoy ang aking apo kaya nalunod at namatay ito at pagkalipas ng 3 araw, doon lang siya natagpo ang lumulutang sa kabilang baryo. Tumulo ang luha ni Mike at hindi makapaniwala sa mga nangyayari kung totoo ba or panaginip. "Miss na miss niya po kayo." Ikinuwento po niya lahat kanina habang bumibiyahe kami. Hindi nakapagsalita ang matanda, niyakap niya si Mike. Habang yakap, naamoy niya ang pamilyar na amoy ng kanyang apo sa jacket na suot ni Mike. Matapos tumahan sa pag-iyak ang matanda, bumalik na si Mike sa kanyang kotse. Habang pasakay si Mike, napatingin siya sa harap ng sasakyan. Nandoon si Rowena, nakangiti, nakaputing bestida at parang diwata tignan. "Salamat, Mike. Pwede na akong matahimik." At sa isang iglap nawala na siya. Ang jacket na suot ni Rowena ay naiwan bilang alaala, hindi lamang ng isang trahedya, kundi ng pagmamahal ng isang apo sa kanyang lola.